Kumusta po kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Bago po ang lahat, kung ikaw po ay bago pa lang dito sa aking channel at hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel, like and share, at huwag din pong kalimutan na i-press yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Ayan na guys, tayo po ay magluluto ngayon at pupunta tayo ng kusina. Hello guys, we are going to cook whole chicken with soy sauce, and these are the ingredients. We have bar sugar, the chicken, and the spring onion, and we have also dry fruit skin. Nababad ko na po siya sa tubig, and we have ginger, and we have also dark soy sauce. Dark po siya. Ito po na marinate ko na po siya. Lagyan ko na rin po siya ng asin. So, we need to put this one inside the chicken. So, we can put the spring onion inside. Ayan. Lagyan din natin siya ng konting ginger. Put also ginger inside to remove the matanggal yung amoy niya, lansa. Okay. Guys. And now we can cook. We can start to cook the chicken on the fire. Okay. We should on the fire. So guys, heat up the pan first. Add cooking oil. Damihan ko yan. Okay. Now we can put the chicken. We'll add the ginger already. Add ko na siya para magwarok. You can add water. Half water na po yung nilagay natin. Put the sugar, fresh sugar, and you can add dark soy sauce. Ganun lang siya guys, madali. We can cook for 1 hour this chicken. Ganyan lang siya guys, pero babalik-balik na rin po natin kasi para maluto siya. Tapos, hinaan lang yung apoy kasi kumukulo. Okay. Guys, lumiit na yung tubig nito. May 1 oras ko na pong niluluto ang ating manok na buo. Ayun. Medyo umano na yung tubig. Yan lang natin siya. Papatayin ko na yung apoy. Ready to cut na mamaya. Lamamig siya. Ayan. Oops. Ayan. Lumiit na yung nagiging kunti na yung sabaw.
ma-absorb niya yung tamis. Okay. Can off the fire now. Off the fire. Ayan siya, guys. Tinanggal ko na po sa may palayok. At ito na siya. Oh. I-slice na lang natin siya mamaya pag lumamig na siya. Okay. Okay, we can slice the chicken. Slice the chicken. Tanggalin natin. Hindi naman kasi namin ito. Tatapon natin yan. Okay. Lutong-luto. Ay, lutong-luto. Nasa loob yung spring onion at saka luya. Slice. Slice po tayo. Ayan na siya, guys. Tapos ko na siyang na-slice. So, yummy. Ayan. Let's eat, guys.